yung kitchen, may kulang ng dish rack. Parang gusto ko palitan yung dish rack namin. Meron kaya nun online? Tignan ko nga. Uy, meron ang mura. Camera stand kaya. Parang gusto ko din nun. At saka phone stand. At saka parang kailangan na ng bagong, casing na ito. 00. Pangat na ng casing, oh. Ano ito? Wait, order tayo yan. Parang gusto ko din ito. Kailangan ko ata nito. Parang nito. Gusto mong bilhin? Ang dami mong binibili. Wala na akong shampoo. Ay, ito, tingnan mo. Mas mura shampoo dito. Tsaka garbage bag. Mas mura. Ang dami. Mga Christmas decoration. Wala na ako. Kabili na nga rin. Ito kaya kailangan ko. Gusto ko din ito. Kailangan ko din ata ito. Sige, add to cart lang tayo. Add to cart. Ilan na kaya yung nasa add to cart ko? Hala, 500 na yung nasa add to cart ko. Yung likes ko nasa 1,500 na. Ito lang bibilin ko, yung mga tigo 100 para hindi naman masyadong magastos. Ayan, less than 100 lang. Sige, add to cart natin. Ayan, check out na natin. Na-excite ako. Later that night. Oo nga pala. Kailangan ko ng para sa mga damit ko, organizer. Sige, tingnan ko. Add to cart ko na para di ko makalimutan. A few moments later. Hala, 2 AM na pala. Pasok pa ako bukas. Tama lang ako shopping, tulog na. I-ship na kaya yung ko? In-order ko? Uy, i-ship na daw! To receive na! Tingin ko bukas nandito na yun. Nakaka-excite. Parang may narinig akong katok. Wala kong makatok. Akala ko may kumatok. Excited pa naman ako. Nag-text na ba? Wala pa. Out for delivery na daw eh. Wala pa akong tatanggap na text from kuya. Ayan, tagal. Parang may nag-text. Baka yung delivery na yun. Ay, wala. Ma'am? Shopee delivery po. Ano kayong ginagawa nito? Ma'am. Andiyan na yung Shopee order ko. Andiyan na to sa baba. Oh my God, wait lang. Wala pala akong bra. Oh my God, ito na lang. Okay na yan. Hindi nakita. Okay na, bye. Hala, kuya, sorry. Natagalan. Bayad na po ba yan? Di pa bayad? Sige, wait lang po. Sorry po. Maghintay na naman kayo. Sorry po. Wait po. Ito na po. Thank you po. Oh my God. Ano kaya ito nakuha ko? Wala, nakalimutan ko mag-mask. Oh my God. Kuya, delivery po. Picture po. Picture, sige po. Okay na po. Okay na po. Po? Delivery? COD po. Magkano po? Sige, wait lang po. Sige, ito po. Oh.
bigat nito ah. Ano kaya itong in-order kong isa? Na-excited na talaga ako. Matanggal ka, virus! Matanggal ka! Natapos din ako sa isa. Pwede ko na siyang buksan. Teka lang. Alam ko may order pa ako eh. Ayoko na mag-disinfect.